The Newsday continues here on One News Now. I'm Jago Castro. A lawmaker slams the looming layoffs of about 1,000 employees at ride-hailing company Grab. Manila 2nd District Representative Rolando Valeriano says this contradicts Grab's earlier promise of providing Filipinos more livelihood opportunities. A House committee said it would look into the matter, as well as other alleged violations such as Grab's price surge. So far, Grab has not commented on the issue. In February, Grab CEO Anthony Tan paid a courtesy call to President Bongbong Marcos to inform him of the company's intent to generate 500,000 livelihood opportunities in the Philippines. Still on labor, the NCR Wage Board has granted a 40 peso minimum wage raise for workers in private establishments. Starting July 16, minimum wage earners from the non-agriculture sector will have a daily rate of 610 pesos. This is a 7% increase from the current minimum wage of 570 pesos. Meanwhile, a new daily minimum wage of 573 pesos from the current 533 pesos was granted for those in the agriculture sector, service and retail establishments with 15 employees or fewer, and manufacturing establishment employing less than 10 workers. This hike comes after labor groups filed several petitions to increase minimum wage in the metro to address rising commodity prices. To share their take on the approved wage hike, we have with us via Zoom Partido Manggagawa Secretary General Judy Ann Miranda. This group filed a petition for a 100 peso raise in minimum wages. Good morning, ma'am, and thank you for joining us on One News Now. Magandang umaga, Jago. Magandang umaga sa One News Now at sa mga nakikinig at nanonood sa atin ngayong umaga. Yes, ma'am, 40 peso wage increase. Are you happy with this decision? Is it enough? Dismayado, Jago. Yun ang aming unang masasabi na nakakadismaya na nung umalis kami with high hopes ng last hearing, June 21 ay sinabi ng RTWPB, no, ng Regional Wage Board na magiging practicable, reasonable at just ang magiging desisyon ng Regional Wage Boards sa hearing na ito at nag-range ang mga petitions tulad ng sa Kapatiran at sa Partido Manggagawa na 100 pesos to 1,140 ang mga petitions. At sinabing reasonable at just, pero ang 40 pesos ay napakalayo sa hinihiling ng mga manggagawa para sa wage recovery dahil sa dulot ng matinding inflation rate o pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Ma'am, sabi ng Labor Department that the increase na ito will keep daw the workers above the poverty threshold of 452 pesos per day. Ano po reaction niyo dito? Una ay mahirap na poverty threshold ang ating batayan. Dahil ang sinasabi lang naman ng poverty threshold ay hindi nagugutom o kumakain ng 3 beses isang araw. Pero sinabi mismo ng gobyerno, ng NEDA at ng DTI na present ng hearing na consistently ay tumaas ang lahat ng presyo ng bilihin for the past 3 months. At ito ay hindi lamang sa bilihin sa merkado, sa palengke, sa grocery, pero isang malaki din po ay ang mga utilities, no? Tumaas ang presyo ng ating tubig, ang kuryente, patuloy na tumataas, kaya ito po ay napaka-disappointing para sabihin sa atin na poverty threshold ang pinag-uusapan. Ang dapat pinag-uusapan natin ay ang quality of life at dignity ng buhay ng bawat manggagawa. Kaya hindi siya parang good news na para sabihin pa sa atin, di ba? Kung ito actually ay parang nagbibigay lang ng excuse dahil sa napakababa ng ibinigay ng Regional Wage Board dito sa NCR. Ma'am, on the other side naman po of the fence, yung mga business owners, mga employers, sinasabi po nila that baka hindi nila kayanin itong increase na ito. What's your take on that naman? Jago, we are very aware of this. At sinabi namin sa hearing at sa madaming beses na namin pakikipagpanayam sa mga employers ay una, meron ng established mechanisms ang Department of Labor and Employment sa mga merong mga empleyado, no? Yung ating sinasabing mga micro, small, medium enterprises ay meron namang exemption kung ikaw ay merong empleyadong 10 people below. At meron din naman tayong
Bambi Law na nagpo-protect din sa mga small and micro and small medium enterprises. At the same time din po ay kung sila po ay in the red o nagsasabing sila po ay hindi makakasabay, ay pwede naman silang mag-file ng reconsideration sa DOLE. Ang lagi lang naman namin sinasabi ay patunayan dahil marami. Sinabi mismo ng DEDA doon sa hearing na unti-unti nang nakaka-recover after the pandemic ang maraming nating mga negosyante at mga negosyo. Kaya sana naman ay isabay, no? Ang aming panawagan is very reasonable and just na isabay na naghihirap at talagang barely surviving na mga manggagawa sa current wages ay very reasonable ang aming mga panawagan. May mga exemptions. At pangalawa, ang lagi naming panawagan, no, with our rights, freedom of association at pagtatayo ng mga union, ay merong collective bargaining agreement at sa mga CBA, ay ito naman ay reasonable mapag-uusapan basta maupo tayo sa isang lamesa. Ito naman po ma'am yung pinag-uusapan ngayon na possible legislated wage increase. Are you optimistic na mangyayari po ito? Una, again, no, dahil nga dismayado kami sa 40 pesos, no, at halos hindi pa ito kasya para sa 1 kilong bigas na well-milled, no? Dahil alam naman natin ang mga presyo ng bigas ngayon ay nasa 45 to 50. Tumaas pa ito this year by 2 pesos. Kaya nga, at wala pa naman ang pinangakong 20 pesos na bigas, no? I-imagine pa lang natin ito, ay kulang na kulang. So ang ating magsishift na ngayon ng battle ng lahat ng mga manggagawa, ating mga organisasyon at mga federasyon tulad ng Partido Manggagawa, Kapatiran, Nagkaisa Labor Coalition, ang All Philippine Trade Union, ay magsishift ang battleground natin sa Kongreso at sa Senado. Nakakatuwang pakinggan na sinabi kanina ng Senado, no, sa pamamagitan ni Senator Zubiri na kulang ang 40 pesos at kaya nga ang kanyang panukalang 150 pesos kasabay ng panukala din namin sa Kongreso kasama ang Trade Union Congress of the Philippines na 150 pesos ay aming itutulak. Ito'y legislated, kaya ibig sabihin lahat ay tutupad. Pangalawa, nationwide, hindi nakaayon sa regional wage boards. At pangatlo, ito'y across the board, kaya hindi lang minimum wage earners ang makikinabang. Kaya nga noon pa man ay lagi naming pinupush yung dapat legislated across the board and nationwide dahil meron din talaga tayong problema sa mga wage fixing mechanisms ng ating mga regional wage boards. Tulad ng nangyari ngayon, no, na nakakalungkot, muli na mas napapakinggan ang mga employers despite na mismo ang data ng gobyerno, ang mga facts na pinresent ng mga manggagawa ay 88 pesos na ang nawala, no, sa sweldo ng mga manggagawa. Kaya napakahalaga natin ilaban na tuloy-tuloy ang wage increase. Kaya ang battleground sa State of the Nation Address, sa pagbubukas muli ng Kongreso, magkita-kita tayo para ipanawagan ng 150. At sa tanong na tayo ba ay ito ba'y mali-legislate, naniniwala kami na maraming reasonable dapat nating mga kongresista at mga senador at ang mga manggagawa ay patuloy na magkakaisa para po sa isang buhay na may dignidad sa ating lipunan. Yes, last question na lang po. May nakakausap na ba kayong mga lawmakers as of the moment? In the meantime, na bago yung possible further discuss nitong increase, legislated increase? Yes. Sa Kongreso, dahil ito po'y pinangungunahan niya ng Trade Union Congress of the Philippines, ay tuloy-tuloy ang pag-uusap at meron naman tayong mga champions talaga ng mga manggagawa, no? Kaya nandiyan si Congressman Ed Salagman, ang champion natin, no? Na si Risa Ontivero sa Senado ay patuloy at nagagawa na ng kanilang mga assignment as of the moment para suportahan ang 150 legislated wage increase. Thank you very much, Partido Manggagawa Secretary General Judy Ann Miranda, for joining us on One News Now. Salamat! We'll be back with more stories after the break. Keep it here on One News.
You're still watching One News Now. I'm Diego Castro. In weather, the southwest monsoon or habagat continues to weaken but is still affecting the western section of Luzon. Habagat is expected to bring cloudy skies with scattered rain showers over Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Romblon, and the northern part of Palawan. Pag-asa also sees a cluster of clouds getting closer to the eastern Philippine landmass. However, the Weather Bureau said this has a low chance of developing into a low-pressure area. They are also monitoring another cloud cluster caused by the Intertropical Convergence Zone outside the Philippine area of responsibility. Meanwhile, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers is seen over Metro Manila and the rest of the country due to both the habagat and localized thunderstorms. Pag-asa also forecasts that there will be around 4 cyclones to enter the PAR this coming July. These may enhance habagat and are expected to make landfalls in Luzon and eastern Visayas. A lawmaker is pushing for the lifetime validity of PWIDs for those who have permanent disabilities. Currently, PWD IDs have to be renewed every 3 years, and of the requirements for renewal is a certification of disability from a specialized doctor. This means persons with disabilities will still have to shell out some money to have their IDs renewed. With this, Cagayan de Oro Representative Lordan Suwan is pushing for the lifetime validity of PWD IDs for those whose disabilities are permanent, like polio. Siyempre, babayad ka ng 400 sa doktor, yung consultation fee. Tapos another 200 para doon sa pagpaprocess ng certificate. Pero yung mga may permanent katulad ko, na kahit pumunta ako sa doktor, yung pa rin isusulat doktor. Sana wag na nilang pag-apply yung uli ng kasi ganun din naman na isusulat. Yung mga obvious po. And those are the top stories of the hour. Join us again at 9:45 a.m. as we continue to monitor the day's biggest stories. I'm Diego Castro. We are One News. All sides, all the time.